riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Alright guys, ngayon ay magsisimula na tayo. So ang una kong ginawa ay sinabunan ko muna isa-isa ang bawat flairings. At naglagay ako ng tubig sa isang batya at kumuha ko ng isang joy. At pinunasan ko at sinabunan ko bawat isa para ang pagkapintura natin ay maging maganda at hindi bumakat yung mga dumi sa pagkapintura natin. After kong sabunan ang bawat flairings, ay binanlawan ko na siya. At pagkatapos kong binanlawan, ay binilad ko siya sa araw within 30 minutes para matuyo. At sisimulan ko na natin siya pinturahan ng primer gray maya maya guys. Wait, may nakalimutan ako. Kailangan mo pala ng heater o hair blower para matanggal mo ang sticker. Okay guys, so ngayon ay pininturahan ko na siya ng primer gray para maging maganda yung pagkakapintura natin at hindi bumakat yung mga peklat at matakpan niya yung mga sugat at maya maya ay liliyahin ko naman siya. After ko siyang pinturahan ng primer gray ay niliya ko naman siya para maging makapit at maganda yung pagkakapintura natin maya maya. Nakakatulong kasi ang pagliliya para matakpan niya at mapantay natin yung mga piklat at sugat sa mga naiwan na pintura. At guys, kasama ko ang aking mga pamangkin na si Mirabel at si Nicole at ang aking best buddy ni si Tagul. After ko siyang liyahin, ay sinabunan ko siya ulit at binanlawan para yung mga dumi ay mawala at pagkapintura natin maya maya ay mas maganda siyang tignan. After ko siyang patuyuin sa araw ay sinamulan ko na siyang pinturahan ng kulay silver dahil ang silver ay nakakatulong para maging matingkad at ilabas niya ang kulay ng purple. So after nito guys ay sinimulan ko na siyang pinturahan ng purple. Ang purple ay napakagandang kulay. Ito ay samurai paint na nabili ko sa halagang 190 pesos. So after kong pininturahan guys ay nilagyan ko na siya ng clear coat, no? Para mas maging glossy, mas maganda, makintab ang kanyang kalalabasan. At habang pinapatuyo ko ang bawat flairings, ay binaklas ko muna isa-isa ang mga nakalagay na flairings. So guys, eto na. In 3, 2, 1... Let's go. One eternity later.